Ano ba na? Hindi ako makapag-video ng as. Labas na labas tong karoon ko na to. ayaw ko kasi magsalita doon sa loob ng room kasi nahihiya akong marinig ako ng mga karoon ko. So lumabas ako dito ng terrace, nasa terrace ako. Hindi ko sila pinapalabas. Nasa loob lang sila. Welcome back to my channel. This is Grace, serving you a new vlog. And for today's video, may share ako sa inyo dahil dumating na yung package. Bali, may in-order ako online. So, i-share ko sa inyo kung legit siya. So, bali, nagpaalam din naman ako dun sa pinag-orderan ko kung pwede ko siyang i-content. Sabi kasi nung pinag-orderan ko, mag-picture daw pag na-receive na yung package. So sabi ko, okay lang ba na i-content ko? Sabi ko, i-unboxing ko. And then pumayag naman sila, sabi nila. I-send ko na lang daw sa kanila yung link kapag nagawa ko na yung video. So anyways, ito, without any daldal, let's jump into the video! So ito yung package. Maliit lang siya. Bali, dalawa yung items na nandito sa loob. So sabay-sabay natin bubuksan. Sana lang legit talaga siya, ha? Sana lang naman. Hey guys! Ito na yung package. Hindi ka naman nasasama. Baka nasa... Ano ba naman naman dito? Hindi ba nga? Halika dito bakla, kaway ka sa ano? Parang panis natin. Ang lamig sa labas kasi hindi ko na kasi matiis din. Oh, may picture. Ayun. Ay, parang totoo naman. So far, totoo naman yung kulay ng in-order ko. Dito kasi merong meron pala. Slimming belt. Body slimming belt. Ano, naka-play yan? Oo, naka-play. Hindi ka nakita. Malayo yan. Ang sekreto ng ano. Parang ang laki pala. Ano siya na selfie? Ang ganito siya. Ang ganito siya. Ay, grabe ka na. Parang gusto mo na ako maging taga-com change. Ganyan na. Wow! may roommate. Maganda naman ate. Tama naman yung ano. Tama naman yung ano. Nung na-order ko, kinakabahan kasi ako. Ala, ang ganda. Ang ganda nung isa. Ito yung isa pang hinihintay ko. Ang dali lang dito. Hindi ako marunong mag-ano. Hindi ako... Ayan. Ang malakasan. Titingnan natin kung kasi madami yung... O kaya ngayon nga, nakikita ko kasi lagi ito. Sabi ko, oh talaga namang may pagod. May pagod. Wag hindi. Pero dinig yung ayan, ang ganda ate. Ay ate, may pang shabu-shabu na ako. Naka-Gucci tapos pumunta kami shabu-shabu, hindi 100 na. Ang init, bigla akong nainitan. Puro lang barya, no? Pero ang ganda niya. Nag-180 mo na ano. Kinakabahan kasi ako baka Ayoko mag-online kasi minsan... Pero maganda naman yung mga reviews kasi nila ate, binasa-basa ko. Oo. So, satisfied naman ako sa nabili ko. Pumasok ako sa loob kasi hindi ako makapwesto ng maayos. So, yun na nga, yun na-share ko na sa inyo. Sobrang ganda ng items na na-receive ko. Bumili ako ng slimming belt dahil, ano ba na? Hindi ako makapag-video ng as. Labas na labas tong karoon ko na to. Ayaw ko
kasi magsalita dun sa loob ng room kasi nahihiya akong marinig ako ng mga ka-room ko. So lumabas ako dito ng terrace, nasa terrace ako. Hindi ko sila pinapalabas. Nasa loob lang sila. So ayun na nga, bali yun yung sinishare ko ngayon. Yun yung sinabi ko na legit naman siya sa mga babae na gustong, actually sa mga madalas magtanong kung bakit daw, ito yung sekreto ng tsuma. Kasi nga ako'y tsuma na, so napapansin natin na tsuma na ako. Tsuma chubby na. Kaya kailangan ko na naman to. Binder din ako dati na ibigay ko na, hiniram ng kaibigan ko. So binigay ko na. So ngayon, dati nakita ko na yung ganito sa TikTok kasi may TikTok account din ako. Nakita ko na siya. Sobrang gustong-gusto ko siya kasi parang nung una, parang sa US siya uso. So nag-hintay na lang ako. Tapos sa online shop store, so, trinay ko, in-inquire ko, tapos naman sila, nag-reply naman, parang tapos tingnan ko yung mga reviews nila, yung mga comment, ganyan. Okay naman, so sabi ko, tsaka mura naman, sabi ko, try ko nga i-order, sabi ko. So, ayun, tapos dinagdagan ko lang siya ng isang items, ito rin, kasi nakikita ko rin to palagi. So, ayun, parang lang siya, shoulder bag lang siya, yung parang, ang kasya lang sa kanya is, mga malit na siya. Sa susunod pag may laman na ito, magbabag rin tayo. Oh, hindi mo kaya. Mga gustong mag-order, so ilalagay ko yung pangalan nila. Mga gustong mag-try din, bali ang pangalan ng store is HOKISHOPPINOY. HOKISHOPPINOY ata yun. So bali, ilalagay ko na lang din yung parang description nila para sa mga gustong mag-try din. Ilalagay ko na lang din yung link nila kasi sa through Facebook at through Messenger lang din yung usap namin. At nga pala kay Roan Damasco, ang aking kaibigan. Magkakayakan na naman tayo dito. Kasi sa kanya din to, actually parang naging mukhang package din to. So, #bless kaibigan. Regalo niya to sa akin ng December. So, bali hindi kami magkasama. Magkahiwalay kami ngayon ng dorm. Bali, pinadala niya lang sa isa naming kaibigan. At shoutout din kay Rhea at nagdala ng gift na to. So, yun. Shoutout sa inyong dalawa. Salamat bakla. Salamat Roan sa gift mo sa akin. Ingat ka dyan sa kabilang street. Nasa kabilang branch siya ng company namin. So, bali kasi ako ay nakasupport ako dito sa ibang branch. So, ayun, minsan lang kami magkita. At saka, nagkataon ng December. Siguro, balak niya din sa nung Pasko. So, hindi naman kami nagkita. Kaya, umabot na ng January. Ngayong January niya na nabigay sa akin. So, thank you bakla. Thank you. See you. At sana sa susunod, abangan na natin ang vlog mo. Inuudyokan ko siyang mag-vlog. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. And if you haven't subscribed yet to my channel, please do subscribe. Support niyo po ako sa journey ko na to. Bali, ito na yung start ng mag-shoutout tayo. So, napansin ko maganda palang ilaw dito. Pa-ilaw ni Mayor. Natural lighting. So, dito tayo magbablog. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Thank you.